Dalawa ang bagong dumagdag sa kabuuang 72 COVID-19 active case sa Barangay Balibago na itinuturing na business district ng Angeles City. Coronavirus hotspot ngayon na maituturing ito sa 33 barangay ng lungsod na sumampa na sa 837 ang active case sa kabuuang 3,876 confirmed case sa Angeles City. From January 1, 31, 2021, 22 lang mo rin kaya kami. 22 lang ho. Yes, positive. At then may babae pa ini. Ano? Pero anyang February 1 to 28, bigla lang mig 25. So manageable ya pa yan. Kami kaya ni mag number 3 kami, mag number 4, mag number 5. Kaya kami pa number 1. O may bigla kami anyang March, bigla lang mitas, the whole month of March, big 66 la. Ayon kay Barangay Balibago Captain Tony Mamak, ang sanhi ng mabilis na local transmission ay ang mga nagpositibong manggagawa ng BPO company at ilang obrero na buhat sa NCR na umuwi sa kanyang barangay. Anyang mag-imbestiga ako, mag-analysis kami, deta may positive kini, at yung palang may yuli kini, anyang March, labilang adwa na positive cases. So, detang positive cases, labing adwa nga reta, inawaan da lang ang dem pamilyada. May anyamitas kami makanyan. Ngayon, kareta may positive kini at close contact, makayabi na kining April, ngayon 94 na la, at out of this 94, 65 na rin at suka rin pa may bale-baleda na positive king cases. Anya makanyan kaming mag-initiate na nung in cause of spike is itang home quarantine, uli daretang positive cases, na tsuka rin pa may bale-baleda, kailangan igutan lareta. Mungkahi ni Kapitan Mamak ang magkaroon ng barangay isolation facilities. Nakapagtataka umano kasi na delayed ang COVID-19 response sa mga nagpo-positibo at kalamitay nasa bahay lamang. Magugulat na lang kami, pagkakausap namin itong mga nag-positive cases, tatanungin ko, nasaan ka ba ngayon? Nasa bahay po. Ba't nasa bahay ka? Positive ka? Dito daw muna kami kasi puno na daw po yung mga isolation at saka quarantine facilities. So, initially, nasa bahay na yung patient, hindi pa namin alam. Sinabi pa ni Kapitan, aburido rin umanong isinusumbong ng kanyang mga kabarangay na ang pagsailalim sa isolation facility sa mga hotel sa lungsod ay hindi libre, kundi may bayad. Kasi, ang babayaran daw nila doon is 1,000 per day. Which is, ang sinasabi sa akin, Kap, nawala na po kami ng trabaho, hindi po namin kaya itong 1,000 pesos per day. So much more, with that situation, kailangan talaga magkaroon ng inisyatiba ang local government unit ng barangay na magtayo na ng isolation facilities para i-accommodate itong mga nakakasakit na ito na wala namang kakayahan. Ang nagkukwento sa'yo, kabarangay mo, taga-Angeles? Yes, taga Balibago. Sa mga naunang report ng CLTV News, may mga hotel at hotel sa Angeles City ang ginawang isolation facility ng City Health Office dahil sa patuloy na nararamdaman na COVID-19 surge sa lungsod. Paulo G. Santos, CLTV News.